And so, recording na. Okay, so today, ang gusto lang natin i-cover ngayon is yung pag-draw ng Lewis structure. Next meeting, ang co-cover natin is yung valence shell electron pair repulsion theory. Meaning nun yung mga shapes ng atoms, no? So sa ngayon, ano muna tayo? Drawing lang ng Lewis structure. Okay, so paano nagdo-draw ng Lewis structure? So may mga rule lang na kailangan natin kabisaduhin. Okay, so number 1, sabi dito, write the skeletal structure of the compound using chemical symbols and placing bonded atoms next to one another. So, ano lang idea niyan na? So, ang idea niyan, if you're going to draw the skeletal structure, pagtabi-tabihin mo yung mga atoms. Kunwari, you have your CH4. Gagawin mo dyan sa CH4, i-arrange mo yung atoms in such way na kukonekta sila sa isang atom. No? So, i-arrange natin sila na kukonekta sila sa gitnang atom, yung central atom nila. No? Okay. So, ito yung question. Paano po malalaman kung sino yung central atom? Bibigyan ko na kayo ng tip. No? Okay. So, to know kung sino yung central atom, ganito lang. Dalawa kasi yung types ng atom sa Lewis structure. We have the central atom and the terminal atom. Okay, so sino yung central atoms natin? So our central atoms are the least electronegative atoms except for hydrogen. Okay, so yan, so ang central atom natin would be the least electronegative atom. Again, nung lecture nyo, paano uli yung trend ng electronegativity? Kuha tayong periodic table. Paano uli yung trend ng electronegativity? Looking at this periodic table. Sino yung pinaka-electronegative na atom? Yung sino yung most electronegative? Si fluorine po. Si fluorine, no? Kasi ang trend ng electronegativity is from left to right, it increases, and bottom to top, it also increases, no? So that gives fluorine, no? Si fluorine yung pinaka-electronegative na atom natin. So looking at this graph, no, makikita natin yung trend ng electronegativity. So yan, si fluorine would be the most electronegative atom. Then si oxygen sumunod. And yun. Basta yung trend natin kailangan kabisado na natin this time. Going from left to right, the electronegativity increases. Going from bottom to top, the electronegativity increases. So yan, keep in mind. No? Basta yan. Okay, so balik ulit tayo dito. So sabi natin, our central atom is the least electronegative atom. No? So that means hindi siya yung atom na nasa right side. As much as possible, the atom should be found on the left side. No? So hindi yung nasa right, dapat yung nasa left. No? Ano pa yung sabi? With exception yon to hydrogen. Bakit kaya? Because hydrogen can only accept 2 electrons. Because hydrogen only possesses 1s orbital, di ba? 1s orbital lang kasi meron siya. So the s orbital is only capable of holding 2 electrons. So hindi na siya pwede dumami pa. That means hindi na siya pwede makapag-form ng bonds na marami, no? So hindi ka makakita ng hydrogen na may 4 na bonds sa paligid, no? X yan. Ano lang yung meron? Hydrogen, pwede siya makipag-bond ng isang beses lang. Okay? So that's the reason why hydrogen is not a central atom. Okay? So yan, keep in mind. Least electronegative atom, yung nasa gitna. Yung terminal atoms naman, these are the more electronegative atoms.
This also includes hydrogen. Okay? So when you say terminal atoms, sila yung atoms na nasa labas, no? Ito yung central atom. Yung terminal nakapalibot sa central. So yun yung idea ha. Central atom nasa gitna. Yung terminal atom, sila yung nakapalibot sa central. Terminal, terminal, terminal. So usually up to 4 terminal atoms lang na nakapalibot sa central atoms. No? Usually. Kasi may exception doon mamaya. No? Hindi siya always ganun. No? But yun yung idea. Yung terminal atoms, usually, 4 lang silang atoms na nakapalibot sa central atom. Central atom is the least electronegative atom, and the terminal atom is the more electronegative atom. Take note that it also includes hydrogen. Again, kasi yung hydrogen, it is not capable of doing multiple bonds. Isang bond lang yung pwede niya gawin. So, yun. So, kailangan nasa labas lang siya always. Okay, so that's the rule number 1. Identify what type of atoms you have. You have the central and the terminal atoms. Okay, so yan. Once na-identify mo na yung central and terminal atoms, ano gagawin mo? You have to arrange your atoms accordingly. Wherein the central atom is in the middle and your terminal atoms surrounds the central atom. So, ganun yung first rule. Okay? Number 2. Number 2 naman is counting the total valence electron present. Pero may tuturo akong isa pa dyan na mas madali. Ito ay tawag namin dito ay NASU rule. Rule number 1, identify the atoms. Rule number 2, NASU rule. Ano yung NASU rule, no? Siguro yung iba ngayon lang ito narinig. Kasi nung nag-board exam lang ako, doon ko lang narinig yung NASU eh. Nung nagre-review ako sa review center namin. Kinento sa amin yung NASU rule. Tapos after ko malaman yung NASU rule, nandali lang pala niya na. Okay. So what is NASU rule? No? NASU rule is the pan-trace ng dami ng electrons. We are tracing the number of electrons present in our atoms. No? In our molecule pala. Okay. So what is N? N tells us about the needed electrons. So, ano kaya yung idea ng needed electrons? Usually, ito yung octet rule. Okay? So again, I know, ano kasi to, yung octet rule, i-discuss siya sa lecture. Pero for now, ano yung idea natin about the octet rule? Kailangan may 8 electrons, di ba? Kailangan may 8 electrons sa isang atom para maging octet. No? But not all the time. Hindi lahat ng atom mag-octet, ha? Mamaya, papakita ko sa inyo yung idea. So needed electrons, yung N. Yung A is available. When we say available electrons, ito yung tinatawag nating valence electrons. Okay? So, paano natin malalaman yung valence electrons? Ano ba muna yung valence electrons? Pag sinabi nating valence electrons, these are electrons found and kay Cindy yan. Minute ka na si Cindy. Ayan. Sige. So, when we say valence electrons, ano yung valence electrons? These are the electrons. Okay lang, Cindy. Nagkakamot na yung pusa. When we say valence electrons, these are the electrons on the outer shell of your atom. Ano yung technique para mapadali yung buhay? So, ganito lang. Ang technique para malaman nyo yung valence electron is just look at the group. No? So, yan. So, we have group 1A, group 2A, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A, 8A. Okay? This only applies for the S and P blocks. No?
SNP block lang yung SNP block lang yung titignan natin, okay? So looking at S block, yung first line, ang valence electron yan ay S1. 1s1, 2s1, 3s1, 4s1, 5s1, 6s1, 7s1. Okay. So yun. So that means in the outer shell of your atom, it contains one electron only. Okay, so isang valence electron for group 1A. For group 2A, ang ending ng kanilang electron configuration ay S2. Ito, 2s2, 3s2, and 1s2 yan. Ano sunod dito? 1, 2, 3, 4s2, 5s2, 6s2, 7s2. Okay, so that means sa family, sa group na yon, iisa yung ending nila. No? Punta naman tayo. Itong hilera ni boron, that will all contain the 1s2, hindi pala 1s2. The ns2 np1 valence electrons. So meaning tatlo yung valence electrons for the boron family. Carbon family, 4 valence electrons. Nitrogen family, 5 valence electrons. Oxygen family, 6 valence electrons. Fluorine family, 7 valence electrons. And the neon family, 8 valence electrons. So by just looking at your periodic table, you should have an idea kung ilan yung valence electrons nila. No? This only applies for the S and the P block elements. Kasi yung D block and F block, weird na yan. No? Hindi muna natin yung focus. No? Ang focus lang natin itong nasa S and yung nasa P. No? By just looking at which group it belongs, yun, malalaman natin yung valence electrons nila. Okay? So yun, valence electrons yung available. S. Shared electrons. Ano yung technique dito sa shared electrons? No? So, the shared electrons tells us about the number of bonds na meron sa isang molecule. Okay? So, yan. So, needed electron, it tells us about the octet rule. Available electron, it tells us about the valence electrons. The shared electrons will now give us an idea naman on the number of bonds that is present in your molecule. Paano natin malalaman yung shared electrons? No? So, malalaman natin yung shared electrons kasi ang formula niyan, shared, may formula na naman. Madali lang, no? N minus A lang yan. So, to get the shared electrons, ano kailangan gawin? You just subtract the available from the needed. N minus A lang. Mas madali yung NASO rule, di ba? Teka lang, lalabas lang yung pusa. Okay. Okay, so ganun. So, N needed, A available. Mamaya, makikita nyo kung paano. Kwentuhan ko lang muna. Pag pinag-subtract natin yan, makukuha natin yung number of electrons shared in chemical bonds. No? Okay? So, yan. Tapos, para malaman mo yung number of bonds, yung bonds, we represent that as line, no? Single line. Okay? Okay. So, for you to identify the number of bonds, all you have to do is to divide the shared electrons by 2. Okay? Tabingi pala sulat ko. Teka lang. Ayusin. Nakatabingi yung iPad ko eh. Ay. Okay na yan. Naintindihan nyo pa naman siguro. Ganun na lang kaya na tagilid nyo na lang yung ulo niya. Okay. So, yan. So, for you to identify, ito. Diba? Gusto mo makuha yung shared electrons. Ang gagawin nyo, N minus A lang, no? Needed minus available electrons.
Then, kukunin natin yung number of bonds, meaning nun, yung number ng lines between atoms. Paano makukuha yung number na yon? You just divide the shared electrons by the number 2. So, divide mo lang siya sa 2. Then, U. Ano yung U? Ito yung unshared electrons. No? So, ano yung kwento ng unshared electrons? Unshared electrons, this tells us about the electrons that are not used in chemical bonding, also known as the lone electrons. Diba? Remember, may mga electrons na hindi nagpa-participate in chemical bonding. We call them the lone electrons. Pag dalawa yan, lone pairs. No? So, yan. So, yan. Dito natin malalaman kung ilang lone pairs meron. So, ano yung formula? So, ang formula lang natin para malaman yung unshared electron is that you will subtract your needed sa shared. No? Okay. So, ganyan lang. No? Okay. So, siguro sulat nyo muna itong part na yan. No? Sulat nyo muna kasi wala sa PowerPoint. Kasi may better technique naman to do that. No? May better technique naman. So, yan na yan. Siguro note nyo muna. No? Tapos, practicein natin ng maraming beses yan. No? Sige. May ano lang ako sa baba. Wait lang. Akala ko kung ano nangyari. May Lazada lang pala. Okay. So anyway. Teka lang. Kala ko kung ano yung kumakatok. By the way, may correction pala ka. Kalimutan ko. Hindi pala siya N. This is A, available. Palitan nyo na lang. ASU. Nga pala, ASU yung formula niya. Sige. So, yan lang yung correction naman. Okay. So, that's the NASU rule, no? Sige. Sir, clarification lang po, yung sa ASU po, yung U po yung unshared, di ba? Apa, yung unshared. Yan yung formula niya for the unshared. Sige, Joshua. Josh. Dad, yung ba Yes. po nung sa para po malaman nung sa unshared, yung babase po ba sa group? Hindi. Nung sa group, or iba po yun? Iba yan. Nung parang ano po, halimbawa po sa H, dahil sa group 1 po siya, may isa po siyang dot tapos sa iba rin po, tapos parang ipag-connect po kung per dot, tapos kung ano po yung Hindi, yung ano yun eh, yung valence electrons. hindi po na yun yung available. Iba po pala. Salamat. Salamat, Daddy. Sige, Daddy. Sige. Ba't tayo mabura na ito? Okay. So, ano pa ba? Yung first rule, again. First rule. Ano uli yung first rule? Alamin nyo muna kung sino yung central and yung terminal atoms. Okay? So, pag nalaman nyo na kung sino yung sa central, siya yung least electronegative sa lahat ng atoms except hydrogen. Ha? Okay. So, pag nalaman nyo na si central atom, ilagay mo na siya sa gitna. How about the terminal atoms? Ipalibot mo sila sa central atom. Okay? So, yung mga terminal atoms sila yung nakapalibot sa central, no? And usually, yung hydrogen ay considered as terminal. Nasa dulo siya parate as much as possible. No? Pwede ba yun, sir, nasa dulo siya ng terminal atom? Pwede rin, no?
kunwari oxygen, tapos nasa dulo ng terminal yung hydrogen, okay lang yon. Kasi, again, always si hydrogen nasa dulo. Okay? So, hindi kasi siya kaya mag-form ng multiple bonds. O yung nasa rule, magigets nyo yan pag sinolve na natin to. Kaya chillax lang. Pinakita ko lang yung mga formula. Okay. So, again, then after that, do the NASO rule. Needed electrons. Pag nag-solve tayo, mas madali yan. So, needed electrons. Ano yan? You just know yung octet rule. Alamin mo lang yung octet rule. Kung sino-sino yung mga atoms na kailangan ng octet. No? But again, not all atoms need the octet rule. Ha? For example, hydrogen. Si hydrogen, 2 electrons lang kaya. Okay? Okay. Available. Ito yung valence electrons. You can check the valence electrons by looking at the groups na lang. Na? So, check mo yung group ng atom. Kung group 1 siya, edi 1 valence electrons. Pag group 2, 2 valence electrons. So on and so forth. Yung shared electrons naman, these are the number of electrons that are used in chemical bondings. So, paano mo malalaman yung shared electrons? Ang formula ay needed minus available. Pag nakuha mo yan, you divide it by 2, malalaman mo kung ilang chemical bonds yung kailangan. Unshared, ito yung mga electrons na hindi ginamit for the bonding. Okay, so sila yung mga nagiging lone pairs or nagiging lone electrons. Okay, so ano yung formula para malaman natin yung unshared? Available minus shared equals unshared. Okay, so yan. So let's try, no? Try muna natin dito sa, ano kaya pwede? Ito, CH4 para madali. CH4. Tapos mamaya pahirap na ng pahirap, na. Hindi naman, sakto lang. So let's try to make the Lewis structure of methane, CH4. So ano gagawin natin? Identify the central and the terminal atoms first. Si hydrogen ay terminal. Si carbon, edi siya na yung central. Kasi wala nang ibang atoms, no? So that means our hydrogen will serve as the terminal. Carbon will serve as the central. Okay? So yan. Palibot mo yung hydrogen. Again, sa 4 sides lang. 4 sides muna. Okay? Then after doing that, NASO rule. NASO. Okay. So, needed. Ito yung tanong. Sino dyan yung nagpo-follow ng octet rule? Ang nagpo-follow ng octet rule dyan ay si carbon. Okay? Kasi meron siyang p orbital na, di ba? Okay. So, si carbon, ilan yung needed niya? 8 kasi octet nga eh. Ito ay for carbon. And ilang carbon atoms meron tayo? Isa lang. So that's 8 times 1. Plus hydrogens. Ilan ang electrons na kailangan ni hydrogens? Siyempre, hindi yan mag-octet rule. Bakit? Kasi ilan yung kailangan niya para mapuno yung kanyang orbital. Di ba s orbital lang siya? Ilang electrons kaya ng s orbital? 2. 2 yung kailangan ng hydrogen para mapuno yung kanyang s orbital. Okay? So, yan. So, 2. Ito yung 4 hydrogen. Okay. So, 4 hydrogen yung 2. Bakit uli naging 2? Because of the s orbital lang meron siya. Kung may p orbital siya, pwede yun mag-octet. Okay? So, 2 lang muna ngayon. Tapos, ilang hydrogen atoms meron tayo? Meron tayong 4, no? Yan, 1, 2, 3, 4. So, yan. So, what is 8 times 1 plus 2 times 4? 16, no? Kasi ito, 4 times 2, 8. Tapos,
8 to 16. So we need 16 electrons. Yun lang yung gusto kunin ni needed electrons. Ganyan lang yung pagsulat ng needed. So alamin mo kung sino man nagpa-follow ng octet rule. Then i-multiply mo yung octet, no? Or yung dalawa lang by the number of atoms na nangangailangan ng octet or ng dalawang electron. Okay? Punta na tayo sa next, available. Again, available. We are pertaining to the valence electrons. Ilang valence electrons meron si carbon? Tingin tayo sa periodic table. Tingin tayo sa periodic table. Anong group si periodic table? Start tayo magbilang. Group 1, Group 2, Group 3, Group 4. Group 4 si carbon, di ba? So since group 4 siya, that means 4 yung valence electrons niya. Skip nyo yung d orbital, pati yung f orbital. Hindi natin sila papansinin this time. So since group 4 si carbon, 4 na valence electrons. 4 kay carbon times ilang carbon atoms meron? Isa. Plus, yung hydrogen naman. Ilan ang valence electrons ni hydrogen? Since si hydrogen ay nasa group 1, so isa lang yon. Group 1 siya eh. Tapos, ilang hydrogen atoms meron? 4. So, ano yung total niyan? 4 times 1 plus 1 times 4, edi 8, no? 8 yung total. 8 electrons. So, medyo lumalapit na tayo sa katotohanan, no? Shared naman tayo. Again, ano yung shared? When we say shared electrons, these are the electrons used in chemical bonding. Okay? So, paano uli sinosolve yung shared? Equal yan sa needed minus available. So, 16 minus 8. Siyempre, 8. No? Nag-isip din ako kung ano nga ba yung difference nila. So, yeah. So, that means there are 8 electrons used in chemical bondings. Ito yung question. How many chemical bonds ang meron? Ganito. Para malaman nyo kung ilang chemical bonds ang meron, you divide the shared electrons by 2. So, di-divide natin siya sa 2. So, maging 4 bonds yan. No? So, ganun. Para malaman nyo kung ilang bonds, divide nyo yung shared by 2. How will we represent the bonds ngayon? So, we will represent the bonds as single line. So, that means may 4 na bonds around this atom, around about this molecule, no? So, may 4 na bonds. Gawin natin yan. Saan yung unang bond? Ayan. Ikalawang bond? Ayan. Ikatlo, ika-4. So, ayan. Tapos na tayo sa shared. Ngayon, last one, unshared. Tignan natin kung may lone pairs. May lone pairs ba? Ano uli yung formula? Unshared equals available minus shared, di ba? Okay, so yan. So, ano yung available? 8. Ano yung shared? 8. Edi, 0. So, that means no lone pairs. And our Lewis structure is already done. No? We're done with the structure. Ganon lang. No? Baka isipin nyo, sir, parang mas madali kapag yung Lewis dot symbols na lang. Madali siya kapag madali yung molecule. Pero kapag yung molecule natin nagiging complex na, mas mahirap na gamitin yung Mas mahirap na gamitin yung yung dot lang. Okay. Mas madali yung nasa rule, promise, no? Nung nalaman ko yan, nung nagbo-board exam ako, tapos nalaman ko yung sabi ko, bakit ngayon ka lang?
Yung DNF orbital, paano kung tatlong element na sa compound? Ayan, mamaya. Puntahan natin yan. Okay. Mamaya pupuntahan natin yung mga, paano pag tatlo na or higit pang atoms yung meron na? Sige. Yung DNF elements, wala muna tayong paki doon. Kasi kung ituturo ko yan sa inyo, meron pang tinatawag kami na 18 electron rule. Ano na yon? Mga pang BS Chem level na siya. No? Kaya wag na yon. Mga simple lang muna tayo. Ganito lang. Okay? Sige. So, practicein natin ang ating NASU. Practicein si NASU. Ayan, practicein natin si NASU. Bago tayo mag-practice pa pala uli, no? Ito pala yung third rule. Nakalimutan ko sabihin. Third rule. Check mo kung nakumpleto na yung octet. Kung nakumpleto na yung needed. So, zoom natin to. Paano mo malalaman kung kompleto na yung needed electrons for that atom? Ito, ginagawa ko siya until now, no? Matanda na ako, pero ginagawa ko pa rin siya. Ganito yung technique. Kung gusto mo malaman if kompleto na yung needed electron for that atom, gagawa ka ng boundary. Babakuran mo yung buong chemical bond. Kunwari, I want to check if this hydrogen, if itong hydrogen na to, kompleto na yung 2 electrons na meron siya. Babakuran ko yung bond na yan. No? Paano ko gagawin yon? Ayan, backward. No? So, ganun gagawin mo. If you are going to check this atom, kung nakompleto na yung needed electrons niya, bakuran mo siya kasama yung dulo ng bond. No? Lagyan mo siya ng circle kasama yung bond sa dulo. Then ngayon, bilangin mo kung ilang electrons meron na nakapalibot sa atom na to. Asan ba yung electrons? Nasa bonds, di ba? And again, ilang electrons kada bond? May 2 electrons per bond, no? So yan, keep in mind, since may isang bond dito, that means may 2 electrons na nakapalibot kay hydrogen. Tignan natin yung NASU rule. Ilan yung needed for hydrogen? 2. Ayun, so that means okay na tayo kay hydrogen. 2 na yung nakapalibot sa hydrogen na yan, no? So okay na tayo kay hydrogen na yan. Tignan natin yung iba pang hydrogens. Ayan, babakurang ko yan, ha? Bakurang ko to. Bakurang ko yan. Looking at the other hydrogens, may isang bond na nakapalibot sa atom na hydrogen. So, ilang electrons uli kada bond? 2, di ba? So, that means itong hydrogen na yan, may 2 electron na nakapalibot sa kanya, and that's good. Ito din, may 2 electrons na nakapalibot sa kanya, edi good yon. And ito, may 2 electrons na nakapalibot sa kanya, good uli yon. So that means wala na tayong problema sa lahat ng hydrogens. Na-satisfy na natin yung kanilang needed. This time naman, si carbon yung alamin natin kung okay na ba siya. So paano natin, ay nawala. Wait lang. Paano natin malalaman kung na-satisfy natin yung 8 kay carbon? Okay ka lang ba dyan, Roll? Okay. Si Bernadette din eh. Okay. So, paano natin malalaman kung 8 na yung nakapalibot kay carbon? Still the same process. Ito si carbon, di ba? Gagawin mo, gagawa ka ng circle kung saan sakop yung bonds. No? You will enclose your bonds with a circle and bilangin mo kung ilang electrons yung meron doon. So, yan. Sakupin mo yan lahat, no? Okay, so ito si carbon. Pinalibutan ko lahat ng bonds na nasa kanya, no? Ilang bonds meron? 4. And sabi natin, di ba? 2 electron per bond. So that means kompleto na yung 8 electrons na nakapalibot kay carbon.
So that means we satisfied all the needed electrons. 2 for hydrogens, 8 for carbon. Therefore, our Lewis structure is already complete. No? So tapos na tayo dyan. Siguro screenshot nyo na lang yan. No? Ayan. Magpo-proceed tayo with other examples. No? Marami pa tayong examples. Don't worry. Mauumay tayo lahat dito. Okay, so magpo-proceed ako with the next one. NO+. Nitrogen, tas may oxygen, tapos may positive charge. Okay. Sino yung central at sino yung terminal? Actually, it doesn't matter. Kasi dalawang atom lang yan eh. So, ganyan lang. Okay, so ganyan. Dalawa lang naman yan. So, it doesn't matter kung sino na yung central pati terminal. No? Katabi na lang sila. No? Sana all. Ay, katabi. Okay, so yan. So, after doing that, magna-NASO rule na tayo. NASO rule. So, bilangin natin yung N for nitrogen. Then, yung oxygen. Ginanon ko pa talaga. Okay. So, needed nitrogen. Since si nitrogen ay may p orbital, that means kailangan niya ng 8 electrons. Octet rule yan. Tapos, isang nitrogen lang meron. Basta may p orbital, 8 electrons yung kailangan. Oxygen. Si oxygen ay nasa p orbital, di ba? So that means octet rule na rin yan, no? (16). Okay, so ganun. Okay na tayo sa needed. Again, yung needed, octet rule lang yon. Basta may p orbital, octet, no? So ayan. So 8, 8, 16. Available. Again, when we are pertaining to available. Sige, Joshua. Ay, so ano nga ulit po nung 8? Ha? 8 po. Yung 8, octet yun. So, salamat po, sir. Again, yung 8 octet ha. Matic talaga yung 8, no? Kasi octet rule. Okay. Ayan, no? So, punta na tayo sa available. When we say available, ito yung valence electrons. Nitrogen, ilan yung valence electrons niya? Since siya ay nasa group 5, tignan natin ulit periodic table. Ito yung group 1, group 2, group 3, group 4. Ayan, group 5 si nitrogen. So, 5 valence electrons. Si oxygen ay nasa group 6, so 6 valence electrons. So 5 kay nitrogen times 1. 6 electrons kay oxygen. Kaso ito, i-total natin na 11 electrons. Ang question, 11 ba yung total electrons sa isang molecule? Okay, so ito yung sagot, no? Kapag may charge ang iyong atom, pag may charge yung iyong molecule, that affects the available electrons. Pag may charge, pwedeng sumobra dito, pwedeng mabawasan. Okay? So, ano yung idea? Kapag available electron, tas may nakita kang positive or negative charge dyan, that means, may gagawin ka dito kay available. Ito yung technique. I-note nyo. Sulat ko dito sa right side. Pag positive charge si molecule, pag positive yung charge ni molecule, gagawin mo, yung available electrons, ima-minus mo sa positive charge. No?
babawasan mo yung charge. Bakit, no? Kasi 'di ba, kailan nagiging positive yung charge ng isang atom? Kapag nawalan siya ng electron. Ganon din sa molecules. Nawalan kasi ng electron yung molecule, kaya naging positive charge, no? So, yan. Paano naman kapag negative charge, no? Pag negative charge yung molecule, that means may sobrang electron sa molecule. So, gagawin mo, yung available electron, dadagdagan mo ng number ng negative charge, no? Kunwari, negative 2, edi plus 2. Kunwari, negative 1, plus 1. Kunwari, positive 1, minus 1. Okay? So, ganun yung idea. So, tignan natin. Since itong molecule na to, ito ay kulang ng electron. Bakit? Naging positive 1 yung charge. So, positive 1 yung charge ng molecule. Ganito. Pag may positive charge yung molecule, ibabawas mo yon sa available. Okay? Sir, paano kapag negative charge yan? Pag negative charge yan, idadagdag mo yon sa available. Gawin natin to. Positive charge to, ibabawas ko yung positive charge sa available. Kasi ang idea, kulang ng electrons. Okay, so anong gagawin natin? Diba positive 1 yan? So, susubtract ko yung available ng isang electron. Minus 1 electron. Bakit? Kasi positive 1 charge eh. Ayan, so ganun. Babawas ko lang isa. Kasi plus 1 lang yung charge niyan. Okay, so ganun muna. Pag may positive 1 na charge, minus 1 sa available. Mamaya may example naman tayo kapag negative, no? Para makita nyo yung difference. Basta yun yung idea. Pag positive 1 yung charge, minus 1. Pag negative 1 yung charge, edi plus 1 sa available. Okay, so i-total na natin yung available. So ito yung valence electrons. Pero sabi natin kapag may charge, babaguhin natin yung available, 'di ba? Okay, so ito na yung 11 minus 1, 10 electrons na lang. Okay, so yan. So that means hindi na 11 electrons yung available. May nawalang isa, that's why positively charged ang molecule. Okay? Yan, so okay na yan, no? Opo. Shared na tayo. Again, ano yung formula ng shared? Kapag walang number kasama yung plus. Pag plus lang siya, meaning nun, isa lang yan. Pag negative lang siya, meaning nun, isa lang din. Okay? Opo. Kapag plus, isa lang yun. Pag negative, isa lang din. Okay, so shared na tayo. N minus A. So needed, 16 minus available, 10. Ilan yon? 6 electrons. Or ilang chemical bonds, divide natin sa 2. Pag walang symbol, walang gagawin. Again, 6 electrons, tatlong bonds yan. No? Okay. So that means itong molecule natin, lalagyan natin ng tatlong bonds. 1, 2, 3. So yan, may tatlong bond na. So, hindi naman pwede sa iba kasi dalawa lang yung atom mo. So that means nasa gitna talaga nilang dalawa yung tatlong bonds. Okay? So yan. So, last one, unshared. Ano yung formula sa unshared? Available minus shared, no? So, available is 10. Shared, ilan yung shared? 6, di ba? As much as possible, yung shared natin walang decimal. Okay. So, 6 yung shared. So,
10 minus 6 is 4 electrons. Again, paano mo malalaman kung ilang lone pairs yan? You divide it by 2 lang. Or 2 lone pairs. Okay. So, mamaya ko sagutin si Joshua. Tapusin ko lang yung structure para tuloy-tuloy na. Okay. So, ito yung question ngayon. Saan ko ilalagay yung dalawang lone pairs? Saan ko ilalagay yung dalawang ito? Joshua. Okay. So, paano ko ilalagay yan, no? So, gagawin ko, titignan ko muna yung octet, no? Titignan ko muna yung octet rule. So, palibutan ko muna si nitrogen. Ilang electrons meron na kay nitrogen? Meron na tayong 6 electrons kay nitrogen. So, ilan na lang kailangan? 2 na lang. So, that means, yung isang lone pair, yun yung ilalagay ko kay nitrogen. Okay? Ayan. So, nandun na yung isang lone pair. Kompleto na yung octet niya. Ngayon, tignan ko yung oxygen. Gagawin ko, magba-boundary ako sa kanya. Tapos, bilangin ko kung ilang electrons nakapalibot kay oxygen. Ilan na ba? 6 din. Kasi di ba may 3 bonds? Times 2 yon. Pag dami ng electrons gusto mo. So, kulang siya ng 2. No? So, that means, itong isang lone pair kay oxygen ko ibibigay. And the structure for NO is, ayan na. Yan na yung structure niya. No? By doing the NASO rule. No? So, ayan. Tapos na tayo. Ganun lang. Siyempre, may more examples pa tayo. Don't worry. Sige. Joshi Bells. Di po ba talaga valence electron yan? Yung alin? Hawig lang. Kasi ganito yung approach ng NASO rule. Kasi 'di ba, nung una, ito yung ginagawa niya. Ito yung ginagawa natin, 'di ba? Nung una kasi, ano ginagawa? Yung lesson sa inyo nung high school. Alam, nadaanan ko rin naman yan eh. 'Di ba sabi nung high school, ganyan-ganyan daw. 5 valence electrons, si oxygen, 6 valence electrons, 'di ba? Kasi dudugtong-dugtong mo daw sila, 'di ba? 'Di ba ganyan? Ang problema kasi diyan, kapag complex na yung molecule, malilito ka na kung kanino mo ibaband yung ano, kung kanino mo ibaband yung sino. 'Di ba? Kaya yun, kaya hindi ko siya ginagamit. Kasi kunwari yung NO, try natin yung NO Try natin yung ginawa natin kanina. Sige, yan. Oh, may sumobra. Sige. Ayan, so hindi ko magawa yung NO na tamang structure kanina kasi may sobrang dot, no? Ayan, so mali yung magagawa ko niyan eh. Pwede, di ba sir, meron din yung pwedeng band na lang yung makita. Kaya doon di ba base din. Oo, pwede din naman. Bilang lang yun dapat tutulok. Oo. Yun nga yung concept dito. Yung sa high school nyo. Pero, again, mas magiging magulo yung mga structures natin. Mas marami na tayong ikakabit sa structure. So, hindi na siya medyo applicable, lalo na sa mga charges. Sige. Bigay pa tayong example. Behave muna para hindi tayo ma-flooded ng ideas. Kuha pa tayong example. CF4. Okay, so CF4. Identify mo kung sino yung central atom. Sino yung central atom dyan? Si carbon. Kasi si fluorine, siya yung most electronegative.
Si carbon, siya yung least electronegative. So, ito yung magiging central. Ito yung magiging terminal. Ano gagawin sa terminal? Ipalibot mo sa central. So, 4 na sides lang. Okay? So, ganyan. Then, ano gagawin mo? Nasurul. Okay, so bilangin natin yung mga needed electrons ng mga atoms na yan. Carbon tayo. Ilang electrons ang needed ni carbon? Or isa pang question, mag-follow ba siya ng octet rule? Ang answer doon ay yes. No? Si carbon, mag-follow yan ng octet rule. So, 8 electrons yung para kay carbon. Kasi octet rule. Times 1 kasi isang carbon lang meron. Okay, plus fluorine. Si fluorine ba ay magfo-follow ng octet rule? Siyempre, no? Kasi nasa p orbital siya, 'di ba? So magfo-follow talaga yan ng octet rule kahit anong mangyari. So 8 times ilang fluorine atom? Meron tayong 4 na fluorine atom, no? So 8 plus 8 times 4. Magkakalculate pa ako. 8 times 5. Ano ba yung 8 times 5? 40? Hindi talaga ako confident sa ano eh. 40 nga. So 40. So that means may needed electrons tayo na 40. Okay. So yan. O next one, available. Again, pag available, valence electrons. Ilang valence electrons meron si carbon? 4 kasi group 4 siya. So 4 times isang carbon. Si fluorine, ilang valence electrons meron siya? 7 kasi group 7 siya. 7. Tapos ilang fluorine atoms meron? 4, 'di ba? So yun, so ipag-add natin 'yan. So 32, sabi ng calculator. Okay. Then ano yung S? Shared. Paano ulit formula? N minus A. 40 minus 32. 8 po. 8 electrons or ilang bonds? 4 na 4 po. bonds. Ayan. So, 4 na bonds. So, ilalagay ko na yung 4 na bond. Tigi isa na lang. 1, 2, 3, 4. Okay. So, ganun. Unshared. U. Yung unshared naman tayo. Ano yung formula? A minus S, di ba? So, that's 32 minus 8. Highlight natin yung mga sagot dito. 32, 24, sabi ng calcio. Okay, so again, divide natin siya sa dalawa para malaman natin yung lone pairs. So, 12 lone pairs. Okay, so yung 12 na lone pairs na yan, yung tigdo-dalawang tuldok, ipapalibot natin yan sa mga atoms. When filling out the lone pairs, ito yung technique. I-fill out mo muna yung lone pairs ng terminal atom bago yung central. Terminal muna bago central. So, start muna tayo dito kay F sa taas. Ilang electrons na meron siya? Meron na siyang 2. So, ilang lone pairs kailangan niya? Kailangan niya ng Kailangan niya ng 6 electrons or 3 lone pairs. So, may 2 na siya. 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, octet na siya. Octet na yan, no? Tingin ulit tayo dito kay, at fluorine dito. Ilang electrons na meron yan? Meron na siyang 2. Ayun, may 2 na siya dyan, no?
So, ilan pa kulang? 6 or 3 lone pairs. So, yan. Lagay ko uli. Ilan na nagamit natin? Kailan 12 lang magamit natin eh. Isang lone pair, 2 lone pair, 3 lone pair, 4, 5, 6. So, may 6 pa tayo. Okay, so tingin ulit tayo dito kay fluorine dito. Ilan na meron siya? May 2 electron na. So, gayahin na lang natin yung mga pinagagawa natin sa ibang atom. No? O, may 3 na lang na natitirang lone pair. Hindi yan. Okay, so tingnan natin. Ilan na yung lone pairs na nagamit natin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So may 12 na tayong lone pairs. So that means wala nang natira para kay carbon. Okay, so wala nang natira para kay carbon. So yun, so tapos na yung structure mo. Ganon talaga magbilang, no? Sige. So, gawa pa tayo ng mga examples pa. NF3. O, ito, NF3. Ganito yung gagawin ko. May tutulong sa akin. Gagamit kayo ng mic, no? Tulungan nyo ako sa N, tulungan nyo ako sa A, tulungan nyo ako sa S, tapos tulungan nyo ako sa U. Sino muna pwede tumulong sa akin sa pag-identify kung sino yung central atom, pati sino yung terminal? Gamit na lang ng mic. Sige, John Rolf. Ikaw na una. Yung answer yung central. Bakit? Kasi mas mababa yung ano niya, electronegativity. Oo. Si Florine kasi yung most Yes. Most yes. Yes. Most electronegative, di ba? Oh, yes. Okay. So, paano ko isusulat yon? Kunwari mapatutor ako kay John Rolf. Paano ko ito-drawing yon? Gitna, sir, yung N. Tapos? Sa top right, yung F. Or, tas sa may top left yung isa pang F. Tapos? Tas sa baba ng N yung F na isa. Sige, okay. So, thank you, John Rolf. So, ganyan na. Thank you, Pwede nyo naman din iganito na lang. No? Saka na yung geometry. Next meeting pa naman yan eh. So, pwedeng ganyan din muna. Ayan, so thank you, John Rolf. Sino pwede tumulong sa akin? Needed. Sino gusto tumulong sa akin? Needed. Sige, Bernadette. Bernadette, needed. Sa N po, kailangan po niya ng 8. Bakit? Para po sa octet rule po. Kasi may p orbital na siya, no? Kaya ganun. 8 times 1. Po, kasi isa lang siya. Tapos sa F po, kailangan din niya ng 8. Bakit? Ganun din po yung dahilan. Kasi Tapos may p orbital din siya, no? Times? 3, kasi po 3 sila. Ano yung total niyan? 32. 8, 16, 24, 32. Okay, so 32 electrons. So thank you, Bernadette. Sino gusto tumulong sa akin sa available? Kahit sino yung kahit sino pwede. Available. Abigail. For nitrogen po, 5. Bakit Which 5? is yung niya po, yung group niya po. Group 5 siya, no? Ayan. Opo. Tapos yung fluorine naman po, po siya, group 7 po. So, 7. Tapos, i-multiply po siya sa 3, which is yung number po ng atoms ng fluorine. And then, 7 times 3, 21, plus 5 po is 26.
Okay, so yan. So thank you, Abigail. Opo, Sir Jean. Okay. So ito pag walang charge, wala tayong gagawin na. Magbibilang lang tayo ng valence electrons, okay? So yan. So thank you, Abigail. Sino gusto tumulong sa akin? Isa pa. Elise, Angela. For Shared. shared electrons po, needed minus available. So, 32 electrons minus 26 electrons is 6 electrons for 3 bonds po. Ilan yan? 10 electrons na. Or, ilang bonds? 6, Ay, 32 pala, sorry. 2 po yan. Naduling na. Iba talaga pag may kuliti, no? Kung saan ka nakatingin. Nagawa mo, sir. Hindi ko alam ba't ako may kuliti. 6 pala. Or 3 bonds, no? So, thank you. Ay, teka lang, bago ako mag-thank you. Saan ko ilalagay yung tatlong bond? Dun po sa, connected po sa mga F. Ayan. So, ayan. So, thank you. Thank you po. Okay. So, ayan. Okay na tayo sa shared. Sino pa? Isa. Tutulong sa akin sa U. Unpaired. Tulungan niyo ako para matapos na tayo. Sige, si Abigail uli. Abigail, U naman. Sa unshared naman po, yung ASU, yung A minus S po. A minus S. So, yun So, ay? yung 26 po minus 8 po. 6 lang dito. Ay, 6 pala. So, yan ay? 20 po. 20 or? Divide po by 2, 10 po. 10 na? Lone pairs po. Lone pairs. Paano ko ilalagay yung lone pairs? Kanino muna? Kay? Ako pa rin po ba, sir, or iba na? Sige, iba naman. Iba naman daw, sabi ni Abigail. Para may chance po sila. Sige. Sino gusto Si Bernadette. Sige, Bernadette. Tulungan mo ako sa lone pairs. Sir, yung una po, lalagyan ng tatlong lone pair yung F. Bakit F muna? Ba't hindi muna pwede N? Kasi? Kasi po, sa terminal po muna tayo maglalagay ng lone pairs. Or paano kung gusto ko sa N? Di pwede naman po. Sumuko agad. Terminal muna. Terminal muna. Sige. So, yung fluorine, ilang lone pair ilalagay ko para maging octet? Po. Tatlong lone pair. So, 1, 2, 3. Okay na ba yan? Hindi ko nakikita, pero sige po. Nag-freeze ba yung Ayun screen? po, okay na po. Ayan. Okay na yan? Kulang pa. Wait lang, sir, hindi ko pakita lahat. Doon pa lang nakikita ko. Sir, meron na ba doon sa tatlong F? Wala. Kulang pa. Ayan. Kulang doon sa last F. Ayan. So, nilagyan ko na yung F ng tigta-tatlong lone pair. Tapos po yung isa po, since hindi pa po octet yung N, doon po ilalagay yung isa pang lone pair para maging octet din po siya. Ganun ba yun? Ganun pala, no? Sige. So, yan. So, okay na, no? Tapos na yung So, si Regina, siya yung magsa-summarize. Regina. Ayan na, B. Pinansin ka na, B. Wait. Isa-summarize ko po, sir. Ano yung steps na ginawa natin? Mabilisan lang. First po, dapat po i-identify po muna natin if ano yung terminal and central atom. And then po, mag-move na po tayo sa NASU. Sa NASU po. So, dun po muna tayo sa needed electrons, which is yung sa octet rule po. Tapos po, yung sa available electrons, sa valence electron naman po. Ano po, yung 5 and 7 po, base po siya sa
group number po nung elements. Then sa shared electrons naman po, ayun po yung number of bonds ng molecule, which is needed minus available electrons. Then i-divide to po para po makuha yung number of bonds. Tapos sa ano naman po, unshared electrons, ano po, available minus shared electrons. Yan po. Ayan na. So, yan. So, thank you. Thank you po. Salamat. Okay. So, salamat, Regina. So, again, no. Pero feel ko more examples pa, no? Sinagutan na natin lahat ng items dito, no? Sir, sa origin, ay. Si Abby talaga, no? Ayos. Teka lang, ha? Kunin ko lang yung... Iyak na kami sa joke mo. Abi, tama na. Sir, flex ko lang po. Alam niyo po ba, sir, nung senior high school ako, meron po akong reward Joker of the Year. Ay, ganun. Totoo yan. Isi-send ko sa inyo yung certificate. Anong gumawa ikaw? Daddy, may tanong po ako, Dad. Sige po. Paano po pag tatlong tatlong element sa compound? Try lang po. Wag nga daw muna, Josh. May mga examples pa naman. Try tayo. nga lang kung meron. Wait lang. Galit na si Josh. Try nga lang. Joshua, ba't ka saan ka galit? Hanap tayo ng tatlo lang. Sir said meow po, pampakalma. Tutulog sila eh. Asan na ba yung... dito. Chapter 3. Ay, hindi yan. Hindi. Saan na yun? Ito. So, kunwari ito, tatlong atoms. Ayan. Ganun ba yan, Josh? Joshy Bells. Try natin tong number 2 kasi tatlong atoms lang na. So try natin number 2. Wait lang, delete ko muna yung itong mga nasa taas na. So try natin si number 2 carbonate ion. Identify natin yung central atom at yung terminal atoms. Sino yung central? May tutulong sa akin, no? Kahit sino diyan, yung hindi pa nagre-recite, sino pwede tumulong sa akin? Grenesa. Si Eunice Ann Orense. Sino yung Unica po. Sino po yung central atom? Si po. Si oxygen kasi ay May mas madami po yung electron niya. mas marami siyang electronegativity, ganun. Mas electronegative si oxygen kaysa sa carbon. So lalagay ko si carbon sa gitna. Saan ko ilalagay yung oxygens? Sa taas po tsaka sa baba. Papalibot ko, ano? So yung palibot. Apa. Ito pala guys, wag nyo gawin na pag hila-hilera nyo, ha? Wag ganyan na. Wag ganyan na. As much as possible, ipalibot around the central atom. And so, thank you. Burahin ko lang. Ayusin ko yung sulat. Sino gusto sumulong sa akin susunod? Na-identify ko na sino yung central at terminal atom. Ano na yung susunod ko? Needed. Sino gusto tumulong sa akin sa needed? Sino gusto tumulong sa akin sa needed? Sir, Needed. Sino? Sige. Sir, ano pa din siya? Since nagpa-follow siya dun sa rule, ano pa rin siya? 8 pa rin po yung sa 4 carbon. Tapos 8 din po yung 4 oxygen po. So, 8 din kay oxygen. 8 times? 3. Since 3 po yung ano niya. Okay. So, ilan yung needed? Ang needed po niya ay nag-calculator. Nakakahiya. Ako rin yung nagka-calculator eh.
32? May Ilan? mga trust issues tong mga to eh. 32 po. Hindi tayo ganun ka-Asian, kaya kinakalki ko pa rin yan. Okay, so 32 for needed. Available, sino gusto naman tumulong? Si Joshua daw, Si Josh. Joshy Bells. Apo, Jerry. Available. Available po, nung sa carbon po, 4 times 1. 4 po kasi nasa group 4 po siya. Plus po, yung sa oxygen po is 1, 2, 3, 4, 5. 5 times 3 po, kasi 5 po kasi nasa group 5. And 3, kasi tatlo po yung oxygen. Nasa 5 ba si oxygen? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 po pala. Ayan, so 6. 6 times? 3 po. Ilan yan available? 6, 12, 18, marami. 22 ata. 22 po. ba? 6, Calculator ko 12, rin. 18. 18 plus 4, 18, 19, 20, 21. 22 nga po. 22. Tama po ba ako, Jari? Okay, so tama yan. Kompleto na ba yung available? Tignan nyo uli yung formula. Ano meron sa formula? May charge na negative 2. Magbabawas. Ano gagawin kapag negative 2? Pag negative yung charge? Magdadagdag po pala. Magdadagdag. So pag negative yung charge, idadagdag mo yung number sa available. So ilan yung idadagdag ko sa available? 2 lang po, Daddy. 2 lang. Paano Plus kapag, 2. kunwari Joshi Bells, kunwari positive 2 to? Bali po magiging minus po kasi proton po yun. Tapos ang kailangan lang po natin electron. Kaya po magbabawas po. Okay. So since negative yung charge niya, i-add mo yung 2 na electrons sa available. Ganun ha. Opposite yung opposite yung ginagawa. Pag negative yung charge, magdadagdag ka ng electron. Pag positive yung charge, magbabawas ka ng electron. Ayan. Parang iba na yan, Josh. So 22 plus 2, 24. Sino gusto tumulong sa akin sa susunod? Shared. Sino naman sa shared? Patulong naman. Si Grenesa daw. Nagchat-chat kanina, sagot. Shared po. Para po makuha yung shared, kailangan pong isubtract yung needed sa available. Opo. 32 minus 24, which is equals to 8 po. Then divided by 2 to get the number of bonds, which is equal to 4 bonds. 4 bonds na. Okay, so yan. So thank you. Ito yung question. Saan ko ilalagay yung 4 bonds? Saan ko ilalagay yung 4 bonds? Bond paper. Ay, nako, Bernadette. Sir, dun pa rin po sa tatlo, pero dun sa isang May extra po. may extra po na isa. Pag sumobra ng bond, gagawa tayo ng multiple bonds. No? Pwede tayong mag-double bonds or triple bonds. Just like yung ginawa natin dito kay NO. No? So, yan. Ayan. So, nandiyan na yung 4 bonds. No? So, thank you, Grenes. Sino gusto tumulong sa akin sa unshared? Unshared you. Sige na nga, John Rolf. John Rolf, unshared na tayo. Yeah. Hello, Daddy. Unshared. A minus S. So 24 minus 8. 24 minus 8. Oh, yeah. 16, Dad. 16 or? 8. 8? Yes, Daddy. 8 na? 8 lone pairs. 8 lone pairs. Saan ko ilalagay yung 8 lone pairs? Dito, sir. Sa paano?
una dito sa may... Sa mga oxygens muna na. Opo, Sige. oxygens muna. Focus tayo dito sa oxygen na to. Ilang lone pair kailangan niya? 3. Tatlo na. Oh yes, Bakit Daddy. tatlo? Kasi isa lang yung pair na meron siya. So 2 bonds pa Para lang. magkumpleto din yung One octet, no? Opo. Kasi diba isang line, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Octet na siya. Okay, Opo. so ayan. So, saan pa yung may tatlong lone pairs? Yung sa may nasa left side. Yun nasa left side, no? Yeah. Nagamit na ba natin lahat ng lone pairs? Hindi pa, Daddy. Ilan na ba nagamit natin? 1, 2, 3, 4, 5, 6 na. So, asan yung dalawa? Sa may taas po. Ayun. Oh yes. Kompleto na kaya yung octet ng nasa taas? Kompleto na, Daddy. Kompleto na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na. Again, every bond, 2 electron yung katumbas na. Okay, so thank you, John Rod. And yan. So we are able to draw the Lewis structure of carbonate ion. No? So yan. Last one, HNO3. Sige, HNO3. Teka lang. Bago tayo mag-proceed sa HNO3, may questions pa ba kayo or may hindi pa ba naiintindihan or medyo nasasabihan na? Sir. Sige lang po. Di ba, sir, dapat meron yung i-enclose natin yung ano yan? Sa bracket po ba yun? Tapos may negative po sa Yung ion. Dito ba yan sa formal charge na? Mamaya yun. Yung mga charges, mamaya natin siya gagawin. May mga ganyan. So, mamaya natin gagawin. Okay. Tulungan nyo muna ako. Bago tayo mag-proceed sa last item na sasagutan natin, raise nyo lang kung may questions pa or kung may hindi pa na sasagutan na. Na hindi pa nakiklear. Kasi okay lang, no? Dito rin kami nagtatagal ng mga senior high ko dati sa Lewis structure, mga NASO rule. So, yun. Or nasusundan na naman po ba? Nasusundan naman po. Nasusundan na po. No? Basta ganun lang, ha? Ano yung uli yung steps natin? Dalawa lang naman yung steps, di ba? Identify kung sino yung central, sino yung terminal, tapos sumunod, NASO rule. NASO, yung N, needed or just the octet. A, yung valence electrons. S, yung shared. So, N minus A yung formula natin. If you want to determine how many bonds are there, you just divide the shared electrons by 2. Kaya natin dinidivide yun sa 2. No? Gusto ko dumigay pero di ako makabigay. Tapos, yung U ay unshared electrons. So, yung unshared electrons, yun yung mga electrons na hindi ginamit for bonding. No? So, yun yung mga lone pairs or lone electrons. Para malaman natin yung dami nila, that is just available minus shared, no? Then you divide it by 2 para alam mo kung ilan mo yung, para malaman mo kung ilan yung lone pair. Sir, di daw po makakonect si Angela. Paano hindi makakonect? Sa Teams? Sa Teams po, mabagal po ata yung connection. Mag-ano na lang siya mamaya yung video. Upload ko mamayang gabi. Hello, sir. Thank you. Nagloloko na naman yung internet, no? Yung nakaraan, ako naman yung hindi makakonect sa klase ko, eh. Stressful sa Pilipinas, no? Bulok Wi-Fi. Converge Bulok. Nung nagreklamo si Liza Soberano, nag-reply, tas nung tayo hindi, di ba? Okay, so proceed na tayo sa last one. Okay? So kung wala na tayong question, last one na tayo na. Sige. Para mapansin ka ata ng converge, no? Kailangan maging artista ka muna. But anyway, punta na tayo sa last one.
Dahil malapit na tayo matapos. Lewis structure ng nitric acid, HNO3. Question, sino yung central atom? N po. N. So, sa gitna si N. So, that means yung hydrogen terminal, yung oxygen terminal. 'Di ba? Okay. So, ganun. Teka, kailangan ko na mas malaking space dito eh. Dito ako sa gilid. Okay, so sabi nyo, si N ang central. So, that means, pwede ko ipalibot yung aking oxygens and hydrogens around it, no? Sige. Bibigyan ko kayo ng, bibigyan ko kayo ng question. Teka lang, ayusin ko lang. Pwede kasi, ganito ko siya. Itong, ayan, yung oxygens nakabalibot kay N, tapos yung isang H nakabalibot sa babang side ni nitrogen. Okay. So, yan yung isang option natin sa paggawa ng skeletal structure. Ano pa yung isang option? Di ba sabi ko kanina, hindi ko lang kung naalala nyo pa. Sabi ko kanina, yung hydrogen, pwede siya sa terminal ng terminal. Meaning, nasa dulo siya ng terminal. Ano ibig sabihin ko dun sa ganung bagay? Pwede nakadugtong siya kay oxygen. Okay? O, ito yung tanong. Alin sa dalawa yung tamang structure? Yung nasa taas, nasa baba. So kung gusto natin malaman kung sino yung tamang structure, kung tama yung nasa taas or kung tama yung nasa baba, ang pwede natin gawin ay mag-NASU rule muna. No? So NASU rule muna ulit tayo. NASU. Para malaman natin kung sino sa dalawang pattern yung tama at mali, magna-NASU rule muna tayo. No? Yan. Para kita. NASU rule tayo. Needed. Ano yung mga needed natin? Si nitrogen, ilan yung kailangan? Ilan yung kailangan niya? 8 kasi octet na, no? Nasa p orbital si nitrogen, so 8 na. 4 nitrogen times 1. Si oxygen ay 8 din kasi nasa p orbital siya. Tapos tatlong oxygen. Hydrogen. Ilang hydrogen meron? Isa. Ilan yung kailangan pala ni hydrogen? 8 or 2? 2 lang. Kasi s orbital lang meron siya. Wala siyang p orbital, ha? So, 2 lang siya. Times 1. Isa lang naman yung hydrogen. So, ilan yung needed? 8, 16, 24, 32, 33, 34. Hindi ako nag-calculate. Okay. So, available na tayo. Available valence electron ni nitrogen ay ang valence electron ni nitrogen ay 5. Okay, then times 1 plus si oxygen ay valence electron 6 times 3. Hydrogen valence electron 1 times 1. 6, 12, 18, 24. And so 24 electrons. So shared, that is n minus a or 34 minus 24. Ilan yan? 10 po. 10. Or ilang chemical bonds? 5 bonds, no? So yan, so magagawa tayo ng 5 bonds dito. So yung taas muna gawin natin. 1, 2, 3, 4. Lagyan ko na ng isang double bond yung oxygen. Again, bawal mag-double bond kay hydrogen. Bawal, ha?
2 electrons lang kaya niya. Hindi niya kakayanin kapag sumobra. Okay. So, yan. So, nagawa ko na yung nasa taas. Tapos yung nasa baba. Ayan. Looking at the structure. Tapos na tayo sa shared. Tignan nyo yung structure. Kailangan may ma-eliminate na tayong isang structure dyan. Kailangan may matanggal na dyan kasi may mali talaga dyan na isa. Sino yung mali? Nasa taas or yung nasa baba? Gamit na lang kayo mic. Nasa taas po. Bakit siya mali? Kasi po yung sobra na po sa octet yung nitrogen. Ayun. So, makikita natin yung nitrogen, naging 10 na yung electrons na nakapalibot sa kanya. Bilugan natin yan, ha? Ayan. So, may 10 na. 2, 4, 6, 8, 10. So, sobra na sa octet. Octet. Ay, kiss na yan. Ay, naka. Sobra na siya sa octet na. So, X na siya. So, that means, ang pwede na ay etong nasa baba. No? So, pwede yung nasa baba. Bawal na yung nasa taas. Okay? So, focus na lang tayo sa nasa baba. No? Ang ingay ng aso namin. Ayan, no? Unshared na lang, no? So, okay na tayo sa structure, na-delete na natin yung, yung pangit, no? Okay, so unshared. So, paano yung unshared uli? That is A minus S. 24 minus 10. Yan ay 14. Or, ilang lone pairs yan? 7 lone pairs na. So, ipapalibot ko yung 7 lone pairs. Kanino muna? Sa mga oxygen. Bago kay nitrogen. Kung kailangan niya pa, no? Kung may matira. So, dito muna ako sa oxygen. Dito sa, ayan. Ilang lone pairs kaya to? Tatlo. Bakit naging tatlo, no? Palibutan mo yan, no? Ayan. So, may dalawa na kasi. So, para maging octet siya, kailangan niya pa ng 3 lone pairs or 6 na electrons. So, octet na siya. Itong oxygen sa taas. 2 pair lang po sa kanya. Dalawa na lang. Para maging octet. So, ilan na lang natira? 3 plus 2, 5. So, may dalawa pa, no? E di yung dalawang yon kay oxygen na lang na nandito, no? Yes. Octet na kaya yan? Ito, octet kaya yan? Opo, no? So, octet yan, no? Gawa tayo ng malaking circle. Yan yung big circle natin. We have 2 bonds or 4 electrons, then 2 lone pairs, another 4 electrons. So, we have 8 electrons in total. Tignan natin yung nitrogen kung pasok na siya sa octet rule. Pasok na ba siya sa octet rule? Yes, no? Kasi kung bibilugan natin yung nitrogen, makita natin na may 4 na bonds na nakapalibot sa kanya, no? So, yun. So, 8 electrons katumbas na. So, ito yung kagandahan ng nasa rule. Sana all maganda na. Ang meaning lang dito is, ano yung maganda sa nasa rule? Pag nalaman mo na yung number of bonds, pwede ka na gumawa ng iba't ibang patterns, no? And so, pwede ka na gumawa ng ganitong pattern, pwede ka na gumawa ng ganyang pattern, tapos, madali mo makikita kung sino yung maling structure. For example, ito, nakita agad natin na mali ito, no? Kasi sumobra na sa octet yung nitrogen, no? So, yun yung idea, no? Ang good thing with nasa rule is that kapag complex na yung shape ng molecule, meaning marami ng atoms, so, yun. Mas madaling mag-ayos-ayos na. Hindi na po octet, octen na. Ay, naka. Abigail, ano yan? So, yan na. So, yan yung good thing with nasa rule, no? Yun. So, yan lang. Ganyan, mas madali ko siya na nung ganyan eh. Mas madali ako na mag-drawing ng molecules nung nalalaman ko yung nasa rule. So, sana kayo rin, no? Pero kung familiar na kayo dito, edi good, no? Kasi, yung sa senior high ko, ganyan yung tinuturo ko eh, yung nasa rule. Okay naman sila.
Kaya nyo yan, no? Salamat talaga sa NASU. Okay. So, do you have any questions? Wala naman po. Wala naman po. O yung iba naman po, okay pa tayo dyan? Okay pa naman po, sir. Okay pa naman po. Sige. So, tignan ko nga yung PowerPoint muna. Abi, ako hindi na. Tama na yung jokes mo. Ano ba yung sinunod niya dito? Ito lang kasi yung diniscuss dito. Ganyan lang. Water nga lang yung example tapos na siya. Diba? Pero mas maganda yung marami tayong examples, diba? Sige. So, bago tayo dumiretso sa iba pang problem, sagot muna tayo ng worksheet natin, no? Papasagutan ko kayo ng ibang items muna. Hindi lahat yan, na. Kasi may didiscuss pa tayo mamaya. Saan na yung pencil ko? Ito. Sagutan na natin yung A eh. So, okay na yan. I want you to answer C, F, G. Ano pa kaya? Magbibigay pa ako ng molecules. I and J. Dalawa lang dadagdag ko pa. Dalawa na lang. CH2O. Ayan. So, bibigyan ko kayo ng 5 na ito drawing. Okay na, magsi-CR break din ako eh. Kaya, ayan, gawin niyo muna ito. No? Siguro, bigyan natin ng time muna yung sarili natin. Naiihi na rin ako. So, sasagot muna kayo neta. 30 minutes break. Pwede naman. Malapit na rin naman tayo matawas. Sige, so ganito. Isasend ko na lang ito sa GC natin. Para may copy kayo. Ay, may picture ko. Wala kayo nakita. Okay, so ayan na. Nasend ko na ba? Ayan na. So, andyan na yung sasagutan nyo. I want you to use the NASU rule, no? In drawing structure C, F, G, I, J. So, ayan. Drawing nyo muna. No? Sige, siguro I will give you around 30 minutes break. Gusto nyo? Sige. Okay lang. Sige. So, yan. So, pwede mag-leave muna kayo, tapos balik na lang kayo pag nakasagot na kayo. No? Sige. So, yan. So, I will give you some time muna para mag-draw ng structure. Na. Okay. So, bago tayo mag-break muna, do you have any questions or okay naman? Okay pa naman. Okay pa naman? Sige. So, it seems na wala mo ng question. Sige. So, I will give you 30 minutes break para magsagot. Then, para magpahinga rin muna yung iba. Kung may gusto mag-CR, sige. Sige. So, yan. So, we will go back here at around 3:30. No, sige. Sige. So, pause ko muna itong discussion.
Ayun, hello guys. Manggugulo lang. Ah, ngayon ko lang nabasa yung gawa ni Cindy kasi bumaba ako. Hanap ako ng food. May kulang nga dito sa CHO2. Kulang lang siya ng electron. Yung electron yung nakalimutan ko eh. So yun. So yung ano na lang guys ha. May isang electron doon. Naghahanap ako ng merienda tapos wala palang merienda. Medyo malungkot no. Sige. May bagyo na ba? Pero madilim dito sa amin. O, joke na naman yan, Abigail. Naulan na dyan. Dito madilim eh. Baka kukunin na tayo ni Lord ngayon. The joke. Kunin nyo muna yung mga sinampay nyo. Dito makulimlim. Kumakanta kasi yung kapitbahay namin eh. Ayun. Siguro kung ako yung kumanta. Ay nako, the joke lang. Kukunin ba tayo? Di ba kukunin naman tayo ni Lord tapos papapiliin kung saan tayo, langit or impyerno, di ba? Technically, kukunin pa rin tayo ni Lord. Sige. Yan lang Take note lang sulat ko na nga. Note, nakalimutan ko yung ano. Note. Nakalimutan ko yung electron. Yung charge. Ayan. Sige. Balik ulit tayo ng 7 minutes na lang na. Okay, mga may sinampay dyan, kunin nyo muna. Okay, mga gusto maghanap ng merienda, go lang. Naghahanap din ako eh. Sige, so balik ako mamaya.
Yan na. So, 5:30 na. So, I believe may sagot na tayo na. Parang akong kinukuha ni Lord na. Liwanag lang sa taas. Ang dilim eh. Sana, feeling ko malakas na ulan to mamaya. Yes po, Abigail. Hindi. 3:30. Pero madilim. Pag walang liwanag, tignan niya. Yung laptop screen na lang yung nag-ano. Okay, so anyway, so let's start answering, no? Burahin ko na yung mga ito. Well, baka mamaya joke na naman yan, ha? 15:31, meaning yan alas 3. Military time ako eh. Nasanay sa military time. Okay. So, I will answer letter C now. Teka lang, saan na ba yung mouse? Okay, so let's try letter C. CHF3. My least electronegative atom is carbon with exception to hydrogen. So this will be my central. Then this 3 will be my terminal. So arrange ko lang. Okay, so ano na sunod? Nasu rule. Nasu. Okay, so for carbon, it follows octet rule. So 8 times 1 for carbon. And for fluorine, it also follows the octet rule. 8 times 3. And for hydrogen, it doesn't follow the octet rule, but the requirement is 2 electrons, no? For it to fill its s orbital. No? So 8, 16, 24, 32, 30, 34, no? 34 electrons. Available for carbon, we have 4 valence electrons. Fluorine, we have 7 valence electrons times 3. For hydrogen, we have 1 times 1. So 7, 14, 21, 22, 23, 24, 25, 26. No? So 26 electrons. So shared, that is 34 minus 26. Ilan yon? 8 electrons. Or ilang bonds? 4 bonds. No? So yan. So represent ko yan as 1, 2, 3, 4 bonds. Then what's next? Unshared. So unshared is 26 minus 8. So 26 minus 8 cannot be. The joke lang. Kakalki ko na lang. Hindi. 18 yan. 18 ba? Or 9 lone pairs. So ilalagay ko yung 9 lone pairs. Pagdating sa math, ang hirap, no? Okay, so ilalagay ko yung 9 lone pairs kay fluorine, no? Ayan, so na-place ko na yung 9 lone pairs kay fluorine, and this is my structure for CHF3. Ayan. So, ayan din naman nakuha nyo siguro, no? Ayan, so pag yan nakuha nyo, very good, no? Bibigyan ko kayo ng star sa end ng SEM, no? Siguro pag nakita-kita tayo, lagyan ko kayo ng stars, no? Ayan. Ayan, so we're good with letter C, letter F. By the way, sabi ng UP, nag-flatten na daw yung curve. But, let us not be, wag tayong maging kampante. Wag muna lalabas. Kahit matagal nyo nang namimiss yung inyong mga jowa-jowa na. So, ayan, saka na. Okay, so the central atom here would be carbon because this is the least electronegative atom. Chlorine and fluorine are electronegative atoms na.
Okay, so yan. So, lagay ko na yung Cl and yung F na. Then, NASU rule. NASU. For carbon, it follows the octet rule kasi nasa p orbital na siya. No? So, carbon, that's 8. For fluorine, it follows the octet rule then. So, 8 times 2 kasi dalawang fluorine. And chlorine, it follows the octet rule. No? So, 8 times 5, 40 electrons. Available. Carbon, 4 yung kanyang available kasi group 4 siya. Fluorine, group 7 times 2. Chlorine, ganun din. Group 7 din siya times 2. So, ay, ba't naging 27 to? 7 times 4. Basta yan, nung gumaganon-ganon yung kamay. No? 7, 14, 28. 28 plus 4, 32. Okay, so shared is 40 minus 32. 8 yun, or ilang bonds? 4 bonds now. So, draw natin yung 4 bonds. Unshared, that is available minus shared. So, 24 yon, or 12 lone pairs. 12 lone pairs, palibot natin yan sa kanila lahat, no? So, kay fluorine, 3 to complete the octet. So, 6 na yan. So, we're left with 6 more. Ayan. So, just enough, no? To complete the octet of all the surrounding atoms. So, this is the NASU rule for for letter F, no? And so, I believe you arrived with the same answer naman, no? Letter G, NH3, ammonia. Ammonia. So, ammonia. The central atom here would be nitrogen because, again, hydrogens are always the terminal atoms. Okay? NASU. Okay? So, yan. Ammonia, amo ko. Ay, nako. So, okay. So, needed for nitrogen is 8 because it is in the p orbital. It follows the octet rule. For hydrogen, it doesn't follow the octet rule kasi nasa s orbital lang siya. So, dalawa lang yung need niya times 3. So, 8 plus 6, 14. Tama ba ako? Then, available. Nitrogen, 5. Group 5 kasi siya. Hydrogen, 1. Group 1 kasi siya. Times 3. So, 8 na. Shared. That's 14 minus 8 equals 6 or 3 bonds. Tatlong bonds lang. 1, 2, 3. Unshared na tayo. So, available minus shared, 2 or 1 lone pair. Yung hydrogen, they will not contain any lone pair, only the nitrogen. No? So, this is the structure for ammonia. No? So, ganyan yung itsura niya. Okay, so ayan. H. Okay, so CH2O. Again, the central atom would be carbon again because hydrogens and oxygen atom terminal sila, no? So CHHO. Pwedeng ganyan, no? Pwede rin naman. Ito mag-iisip ulit tayo. May isa pang way eh. Although ito yung tama, no? Itong sinulat ko na una. Pwedeng may isipin ng iba dyan na ilagay ko sa terminal yung sa oxygen yung H, no? Didugtong ko na ganyan. So, may dalawa tayong patterns na pwede, no? Okay. To verify kung sino yung tama, NASU rule. NASU. Okay.
So, mamaya, i-discuss ko pa yung mismong tama, no? Mamaya, makikita nyo kung ano yung criteria. Bakit isa lang talaga yung matitira dyan. Nasurul tayo. Okay, so, mamaya pa naman, kadugtong to ng lesson. Kaya binigay ko yung mga ganitong examples. No? So, NASU, carbon, it follows the octet. Oxygen, it follows the octet kasi nasa p orbital. Hydrogen, hindi. So, dalawa lang. 8, 16. Dalawa pala to. Teka lang. 16 plus 2, 20. Okay. Available. Available, carbon 4. Kasi group 4 siya. Oxygen, 6. Group 6 kasi siya. Hydrogen, 1. Group 1 kasi siya. So, this is 12. So, 20 minus 12 is 8. Sulat ko na lang. 20 minus 12, 8 yon. Or 4 bonds, no? 4 bonds. Then, unshared, that is 12 minus 8. Apat, no? Or 2 lone pairs. Yung math lang talaga magkakatalo dito. Okay, so that means I have to have 4 bonds. Ganito ka yan. Okay. Then, 2 lone pairs. Yung lone pair, lalagay ko siya kay oxygen na. Okay. Teka lang. Mamaya na itong nasa baba. Ito muna nasa taas, no? So, pwedeng ganito yung structure, no? Kung mapapansin nyo, yung sa taas, kompleto yung octet ni carbon, kompleto yung octet ni oxygen, no? Kasi nilagay ko yung dalawang lone pair. So, this seems okay, no? Mukhang tama naman siya. Yung sa baba, distribute ko yung lone pair. So, looking at this oxygen, may 6 na siya na electrons. So, isang lone pair na lang kailangan niya. Ilagay natin yan dyan. Tapos, okay na, octet na yan, no? Tignan natin yung carbon na to. 6, di ba? Pag nilagyan ko yan ng lone pair, octet na siya. Hala, ito yung question. Possible yung dalawang structure. Alin yung mas tama? So, yung sagot dyan mamaya, i-discuss natin sa formal charges, no? O, to be continued to. To be continued. So, mamaya, makikita nyo kung sino yung tama. But I will tell you, ito yung tama, ha? So, yan. Okay. So, to be continued, balikan natin yan. Sana lahat binabalikan. J. Yung electron, nakalimutan Bakit, sir? ko kanina. Ha? Tinawag mo ako, sir. Ana? Tinawag mo po ako. Ay, hindi. Hindi, sabi ko sana lahat binabalikan. Okay, so dito J tayo. Mamaya balikan natin yung example sa H. Okay, so yan. The central atom would be carbon. And then all the other atoms would be terminal. Okay, so yan lang naman yung possible NASU. Pwede rin kaya ito, sir? Okay. May dalawa na naman tayong pagpipilian. Ayan, tignan natin yung mga possible, no? Para alam natin, no? Kasi mamaya, makonvince ko kayo, no? Makonvince ko, ito guys yung tama, oh. Baka mamaya, sundan nyo naman, di ba? Kailangan makita natin yung mga possible structures, no? And yung reason bakit hindi sila pwede gamitin, no? So carbon needed 8 kasi may p orbital siya. Oxygen, ang needed ay 8 kasi may p orbital siya. Hydrogen is 2, no? CHOO. Okay, so 8, 16, 24, 25, 26 electrons, no? A pala. Okay, so available. Carbon is 4.
Group 4 kasi siya. Oxygen is 6. Group 6 kasi siya. Times 2. Hydrogen is 1. Group 1 kasi siya. So, 6, 12. 12 plus 4. 16. Plus 1, 17. Again, may isang charge. May negative 1 na charge doon. So, that means excess electron. So, may sobrang isang electron na. So, 18 electrons na. Note natin na yan ay galing sa charge na negative 1 na. Pag negative, you add the electron. Pag positive yung charge, you subtract the electron na. Pare, negative 10 yan, edi plus 10 yon doon. Para ito, positive 10, edi minus 10 yon doon na. Opposite na. Para wag lang ma-confuse na. Okay. Shared. So, shared, that is 26 minus 18. Ilan yan? 8 or 4 bonds. 1, 2, 3, 4. Okay. 1, 2, 3, 4. Mukhang mukhang okay sila. Unshared. Unshared tayo. So, 18 minus 8 is 10 or 5 lone pairs, di ba? So, distribute natin yung 5 lone pairs. So, sa taas muna. 1, 2, 3, 4. Dalawa lang yun needed para maging octet. Then, yung tatlong natitirang lone pairs dito na kay oxygen. Okay, so it seems okay. Tignan natin yung baba. Si oxygen, looking at the oxygen, kailangan niya ng dalawa pang lone pair. 1, 2, 3, 4. Yung oxygen dito sa gilid din, since may 4 ng electron siya, ayan na. Diba, dalawa to, tapos dalawa yun, 4 na. So, kailangan niya pa ng dalawang lone pairs. Hala. Tignan yung carbon. Diba, sabi ko kanina, pag tapos na sa terminal maglagay ng lone pairs, tapos may sumobra sa central. Pag nilagyan natin ng lone pairs si carbon sa central, hala, sir, dalawa yung possible structures. Same siya nang nandito sa letter H, di ba? So, ganito yung mangyayari. If we have 2 possible structures, sino yung tama? Ang sagot dyan, magdi-discuss ulit tayo ng next part na. Ano tayo? Discuss natin si formal charges. No? Sige, dito na nga lang. Dito na lang. So, since yan, ganyan nangyari sa ating case, formal charges tayo. Anong app to? Ano po? Yung OneNote sa Microsoft. Kasama siya ng Word, Excel, PowerPoint na. So, OneNote. Mas maganda mag-notes dito eh. Okay, so ano yung nakita natin, no? So, may possible na dalawang structure. Sino yung mas tama? So, para masagot natin kung sino yung mas tama, daanan natin si formal charges. When we say formal charge, that pertains to the actual charge of the atom, no? So, yung sabi dito, the atom's formal charge is the electrical charge difference, blah, blah, blah. Meaning lang nun, yun yung actual charge ng atom, no? So, yun. So, how do we determine the formal charge? Dito na lang, para maraming space, no? Formal charge. This is the actual charge of an atom. So, dito daw makikita natin kung positive ba talaga yung atom or walang charge or negative yung charge ng atom, no? And to be honest, all the charges of the atom, when you add them up, no, they will contribute to the net charge ng molecule. So, possible na iba-iba yung charges nila, pero pag pinag-add mo lahat ng charges, magiging net negative charge siya, kagaya ng dito. So, possible na maraming atoms dyan na may charge, no? Is pag pinag-add mo yung mga charges na yon, negative 1 yung resulta, or the net charge is negative 1.
Okay, so anyway, punta muna tayo dito sa formal charge. Sabi natin, we say that the formal charge is the actual charge of an atom. How do we determine the formal charge? No? We have another formula. Madali lang naman, plus minus lang. No? So, to solve for the formal charge, that is valence electrons minus electrons around atoms. Puno na pala yung charge ng battery ko. So, yan. So, formal charge is the difference of the valence electrons minus the number of electrons surrounding the atom. Okay. So, ganito. I will give you one example. CH4. Yung mga drawing natin kanina. Suppose I want you to solve, I want you to check, kung ano yung formal charge ng hydrogens and oxygens. Ito yung tip ko sa inyo. Ganito. Tip ko lang, gawan nyo ng box yung atoms. When I say box, edi iba-box mo siya. Literal na box, lalagyan ko siya ng box. Pero, di ba kanina sa pagbibilang ng octet rule, sinasakop natin yun, di ba? Kasakop yung buong bond hanggang sa kabila, di ba? This time naman, when we are drawing boxes, hahatiin natin yung bonds. Puputulin natin yung bonds. May purpose yan. Kwento ko mamaya. Box ko lang. Okay. So yan, sabi ko sa inyo, hatiin ang bonds. Again, ito yung question. How many electrons are there in a bond? Ilang electron meron sa isang bond? There are 2 electrons in one bond, di ba? Ibig sabihin may dalawang electrons dyan, may dalawang electrons dito, may dalawang electrons doon, may dalawang electrons dito. Okay, so yan yung idea. The reason why pinutol ko siya, bakit ko pinutol yung bond? Kasi yung dalawang electrons na yon, they can be found sa carbon and sa hydrogen. Nasa magkabilang dulo kasi sila, no? Nasa magkabilang dulo. If you want to determine the actual number of electrons surrounding that atom, yung actual electrons surrounding that atom, that means you have to cut the bridge, no? You have to cut the bonds. Puputulin mo yung bonds. So, ano meaning nun? Yung dalawang electron, yung isa doon, mapupunta sa kabilang box. Yung isa doon, mapupunta sa kabilang box. So, ganun yung purpose niyan. Bakit ganito yung style ko dito? Para madali siya ma-visualize na. So, again, when we draw boxes, make sure to cut the bonds. No? Why? Para makita natin that one electron is on the other atom. Yung kabila naman is nasa kabila. No? So, yun. So, pinaghiwalay lang natin yung mga electrons. Na. Okay. So, yan na. Puputulin mo yung bond gamit yung box. So, yung dalawang electrons sa isang bond, yung isa doon nasa left, yung isa nasa right. Ito yung bond, pinutol ko siya. Meaning nun, yung isang electron nandito sa carbon, yung isa nandito sa hydrogen na yun. Ito yung bond, pinutol ko yung bond. So, yung isang electron na kay hydrogen, yung isang electron na kay carbon. Ito yung bond, pinutol ko siya. That means, yung isang electron na kay hydrogen, yung isa na kay carbon. Puputulin mo lang yung bond, okay? Ngayon, how are we going to determine the formal charge? Ano yan? Valence electrons minus yung electrons na nasa loob ng box, no? Ang isa ko pang tawag dito ay should minus have, no? Kung familiar kayo. Should, that tells you how many valence electrons, no? VE. Yung have, this tells you yung number of electrons in the box, no? So, pag pinag-subtract mo yan, formal charge yan.
Okay? So should minus have. Should is the valence electrons. Have is the number of electrons you can see sa box. No? Okay. So bilangin natin. For this hydrogen, itong nasa taas, ano yung should niya? Should meaning yung valence electrons. Remember, hydrogen is group 1. So since group 1 siya, should is 1. Ano yung have? Yung electrons na nasa loob ng box. Ilang electron yung nasa box? Ilang tuldok yung nasa box? 1 lang din. Ayun yung isang tuldok. No? So 1 minus 1 is 0. So that means this hydrogen doesn't have a formal charge. 0 yung formal charge niya. Okay tayo doon? Bakit naging 0 yung formal charge niya? Because yung valence electron niya, yung should, 1, kasi group 1 siya. Yung have, 1 din, kasi isang tuldok lang yung nakikita natin sa box ni hydrogen dito. So 1 minus 1, 0. Diba? Punta tayo kay carbon. Kay carbon, dito na lang sa baba, ang formal charge niya ay, bilangin natin, no? Ano yung should? Ano yung valence electrons ni carbon? 4. Kasi group 4 siya. Ilan yung have? Kung ilang tuldok meron sa palibot ni carbon. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4. So there are 4 electrons around the carbon. 4 minus 4 is 0. So 0 din yung formal charge niya. Itong hydrogen na to, ano yung kanyang formal charge? Ano kaya formal charge ng hydrogen na yan? Zero din. Bakit siya naging 0? Because should, meaning yung valence electrons, 1, kasi hydrogen yan. Have, ilang tuldok meron sa box na yan? Isa lang. So 1 minus 1, 0. No? And same yon dito sa ibang hydrogens. No? So that means all the atoms in this molecule doesn't have any formal charge. No? Okay, so wala palang formal charge yan. So yan, that's how you solve for the formal charge. No? Isa pa muna tayong example. No? Kunin na nating example yung dalawang structures natin. Okay, so ganun ha. Formal charge, should minus have. Should corresponds to the valence electrons. Have, kung ilang electrons makikita sa box ng atom. So, as I told you, babalikan natin to. Kasi nandito na tayo. Okay. So, anong gagawin natin dito? We are going to determine the formal charges of the atoms in this molecule. Then later on, we can decide on which structure is possible. No? Sino yung mas tama? Okay? So, iba-box ko muna yan. Black ball pen na lang. Make sure, hatiin ang bonds. Make sure to cut the bonds, no? Ayan. Gawin ko rin din yun dito sa baba, na. Don't worry, pag nasanay na kayo dito, hindi nyo na kailangan mag-box. Titignan nyo na lang siya. Tapos iiyak na. De, joke lang. Kaya nyo na. Masasanay din kayo dito. Kaya siguro ang magiging activity nyo na pag by the end of this topic is kunin nyo lahat ng formal charges ng atom. Sige. Okay. So, yan. No? So, should minus have. Okay. Dito tayo sa molecules na nasa taas. No? So, looking at the molecule at the top, kunin natin yung mga electrons. By the way, since pinutol natin yung bonds, that means one electron ng bond ay nandito,
The other is nandun sa kabila, no? Lalagyan ko muna siya ng pang-visualize na dot, no? Para makita natin yung pagkaputol. Okay, so let's look at this molecule. Looking at oxygen, ano yung should ni oxygen? Ang should ni oxygen ay ano yung should ni oxygen? 6. Bakit 6? Because it is group 6 element. Diba? Nasa group 6 siya. So 6 dapat. So 6 minus ilang electrons meron sa box. How many dots can you see? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 din. So 0 yung formal charge for this oxygen. For the hydrogens, same lang naman sila. Okay, so for hydrogen here, ilan yung valence electrons niya? Isa. Kasi group 1 siya. How many yung kanyang electrons sa box? Isa lang din. So 1 minus 1 is 0. Ganon din dito, 1 minus 1 is equal to 0. Looking at the carbon, yung carbon naman, si carbon, tignan natin. Ano yung should? 4. Kasi group 4 siya. Have, ilang tuldok meron kay carbon? 4 na tuldok. 4 minus 4 is 0. So, what can we tell about this molecule? The molecule contains no formal charges. Okay, so masasabi natin that this molecule, wala siyang formal charge na. So, 0 yan kay carbon, ay kay oxygen, 0 kay carbon, 0 kay hydrogen, 0 kay hydrogen. Okay. Tignan natin yung molecule sa baba. Yung mga band na pinutol ko, lalagyan ko na ng dots. By the way, yung kwento ng rules, nandun yung sa PDF na in-upload ko. Yung PDF na ito. Kaya, ito yung ginagamit namin sa mga bata ko eh. Basahin nyo na lang yan. Mas complete yung details dyan eh. Okay. Additional materials lang naman. Okay. So, yan. Nilagay ko na yung dots na mga pinutol ko. Okay. So, looking at the molecule at the bottom, kunin natin yung formal charge nila. This hydrogen should is 1 kasi group 1 yung hydrogen. Have is 1 kasi isang dot lang meron sa box na. Isang electron lang meron. So 1 minus 1, 0. So 0 yung charge ni hydrogen. So dito rin, ganito rin sa kabila, no? Ayan. Let's look at carbon and oxygen. So looking at carbon and oxygen, sige. Carbon, should is 4 kasi group 4 siya. Have, ilang tuldok meron sa loob? 1, 2, 3, 4, 5. Negative 1 yung formal charge ni carbon. Negative 1 pala yan. So, negative 1 yung formal charge ni carbon. Si oxygen, tignan natin. Should is 6 kasi group 6 siya. Have, ilang tuldok meron? 1, 2, 3, 4, 5. So, may 5 tuldok. 6 minus 5 is positive 1. Hala. Okay. So, ano yung pwede natin ma-conclude? Tignan nyo. The molecule at the top, walang charges. The molecule at the bottom, may charges. Sino yung mas tama? Okay. According to the rules, no, ng formal charges, we choose the molecule without the formal charges, no. Hangga't maaari, no. Hangga't maaari, we choose the molecule with 0 formal charges, no. So hangga't maaari yung mga 0 yung kunin natin, okay? So that means
the molecule at the top is the best structure. So, lagyan natin yan ng star na may puso. No? Ayan. So, siya yung the best. No? Ayan. So, ito X to. Okay, so again, ganun yung rule. Rule number 1, we choose the structure that have zero formal charges. No? Kailangan zero yung mga formal charge. No? Hanggat maaari. Pero kapag hindi nangyayari yon, may iba pang rule for that. No? Pero yan yung rule number 1. Okay? So, yan, na-conclude natin na tama ito. Yes, pwede ko ito mag-draw, pero hindi siya the best kasi may mga charges. Dapat yung walang charge, no? Kailangan yung closest to zero, no? Pero since may zero tayo, mas pipiliin natin yung zero na lang. Hanggat maaari, zero. Pag hindi zero, edi yung pinakamalapit sa zero na. Wala naman nagtatay so far based on experience. May iba pang rule ako may makukwenta. Although lahat ng rules nandun yun sa PDF na in-upload ko na. Siguro yung discussion natin on violations ng octet next chapter, next meeting na lang na. Maigsi lang naman yun eh. Umuulan, no? Suspended kaya yung klase. Umasa ng suspension. Pero actually legit yung question na yon. Kasi 'di ba? Meron sa inyo naka LTE eh. Alam niyo naman yung LTE sa Pilipinas, umulan lang nawawala na agad yung internet. Ganon kami dati sa Globe eh. Sabihin natin baha na sa Moraita, no? Kaya suspend na muna. Yung coverage sa second quiz, yung mga atoms lang. History, protons, neutrons, electrons, no? Ganon. Dali lang yan. May naka-perfect nga eh. Ano yung gagawin ko susunod? Lalagyan ko ng dots. I want you to help me. Identify the formal charges for the top molecule. And also yung nasa molecule sa baba, yung molecule sa bottom. Sabi ni John Rolfe, 0000. Tignan natin. Pag nasanay kayo, tititigan nyo na lang to. Okay, so tignan natin tong molecule sa taas. Hydrogen. Ano meron kay hydrogen? Hydrogen is 0. Bakit naging 0 yan? Valence, 1. Tapos, ilang meron sa box? Ilan yung have niya? Isa lang. So, 0. So, 0 yung hydrogen na yan. Yung oxygen sa taas, should 6 kasi group 6. Have 6 din. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 na. 0 din. Look at carbon. Yung carbon sa baba. Look at carbon. So, 4 minus 4, 0 din. Look at the oxygen dito sa kabila. Tingin tayo dito sa oxygen sa kanan. So, 6 yung should. Kasi group 6 siya. Have, ilan meron tuldok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Negative 1. So that means yung negative 1 na charge na kay oxygen. Okay lang, kasi tignan nyo yung molecule, negatively charged. Di ba sabi ko kanina, when you add all the formal charges, ang total nun ay yung charge ng molecule. So 0, 0, 0, negative 1. Pag pinag-add mo yon, negative 1 yung charge ng molecule. Okay. So tingin naman tayo dito sa molecule sa baba. Tignan natin yung nasa baba. Hydrogen, should 1.
have 1, 0. Oxygen na to, look, should 6, group 6 kasi, have ilan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 minus 6, 0. Look at this oxygen. Should 6 have 6 then? So 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 0. Look at this carbon. Should 4 have, ilan yung have? Ilan yung have niya? 5. 1, 2, 3, 4, 5. 4 minus 5 is negative 1. O, ngayon, mag-iisip tayo. Isip tayo. Tignan natin yung to. Pag ganitong structure, ito yung rule naman. If there is a formal charge, the negative charge should belong to the atom that is most electronegative. Ano meaning nun? Tagalogin lang natin. Yung negative charge should be on the most electronegative atom. Dapat yung negative charge nandun siya sa most electronegative atom. Hindi pwede sa least. O sino yung mas tama? Nasa baba, nasa taas? Siyempre, yung nasa taas. Kasi yung negative charge ay nakay oxygen, which is the most electronegative. Si carbon kasi, hindi siya yung most electronegative. So that means this is not the best molecule. Ito yung the best. So lagyan natin siya ng star pati puso. So siya yung tama. No? So that's how you predict the molecules. No? Possible na may iba't ibang version. Yes, may iba-ibang version ng molecule na pwede. Pero the final structure, no, yung pag-decide kung sino yung final structure, it should follow the rules of the formal charges na. So again, dito rin sa dito ko yun nilagay yung mga rules na yan. Basahin niyo na lang 'to. Mas complete 'to. So basahin natin yung mga rules. There should be no formal charges as much as possible. Pero kung charge yung molecule, kailangan yung negative formal charge nasa more electronegative atom. Okay. Ano pa? Ito pa sabi dito. If you have big formal charges, kunwari positive 2, positive 3, negative 2, negative 3, X na yon agad. Hanggat maaari, positive 1, negative 1 lang. Yung mga positive 2, positive 3, medyo na yon, questionable na yan. Kasi the formal charges should be at least near 0. The best na if 0 talaga siya. No? Okay, so that sums up our discussion on the Lewis structure. No? So this, this handouts na in-upload ko, yung chapter 8, no? Kumpleto siya ng discussion ng bonding. Ito yung ginamit ko sa mga students ko before eh. So I want you to read this, no? Madi-discuss din to sa lecture, don't worry. No? So yan. So andito yung mga formal charges, no? So on and so forth, no? So I want you to practice on this, no? Next meeting, ang gagawin natin ay resonance. Mabilis lang naman yung resonance eh. Resonance and the violations sa octet rule and yung geometry, yung mga shape. Don't worry, yung shape madali lang. Madali lang yan, promise. May shortcut na naman akong ituturo dito, okay? Pag nalaman mo na yung shape na papaano ka na lang, wow, ayoko na, ganun. Hindi, madali lang yan, promise. Yung may mga angles, yes. Okay? So, I want you to practice more on the Lewis structure na lang muna. No? Actually, the reason why I told you yung NASU rule is para madali na lang kayo magdodraw ng molecules na to. No? Okay. So, next meeting, we will continue this na because 4:15 na and umuulan na dito. No? So, yan. Do you have any questions or okay na tayo?
Okay na po, sir. Um, yung video ng sa electron configuration, andun po siya sa YouTube channel natin. Hanapin nyo yung section 22, 23, chapter 2, day 2. Yung nandun sa canvas dito. Punta kayong canvas. So, dito sa canvas nyo, andito yung link. Punta kayo ng canvas, announcements, then recorded class discussion. So, pag view mo yan, hanapin nyo dyan yung chapter 2, day 2 ng lab. Ayan, chapter 2, day 2 ng lab. Ayan, o. Ayan, panoorin nyo na lang yan, chapter 2, day 2 ng lab. Sir, mahirap po ba yung bonus ng quiz? Oh, medyo mahirap yung bonus ng quiz. Bonus eh. So yun, basta kunwari may na-skip kayong classes, tingin na lang kayo dito sa YouTube channel. Andito naman yung mga videos na. Manood na lang kayo ng klase ng iba. Sabi nga ni John Rolf, sit-in pa ba tawag doon kapag online class? Wala akong maisasagot doon na. So yun. Ayun, panoorin nyo na lang yung other classes. Okay? Sana all may ulo, di ba, Bernadette? Okay, so umuulan na dito. Wala lang, at least malamig na. Okay, so do you have any other questions pa po? Or okay naman tayo today? Okay, so feeling ko wala nang questions na. Sige, yan. If you have any clarifications, just let me know, no? Message nyo na lang ako sa dito sa Teams, no? Or if you want to watch the video again, etong classes natin, I will upload this on YouTube mamayang gabi, no? So after my last class, upload ko siya sa YouTube, okay? So ano pala, starting this time, iisa na lang yung Teams na etong Teams group chat natin kasi na-realize ko habang dumadami yung group chat natin na Teams, nalilito ako lalo. Dito na lang tayo. Okay. Ito na yung ating permanent permanent group chat, okay? And so with that, if you no longer have any questions, I think that's the end of our discussion. Okay, so stop ko na yung recording. And thank you very much for your